Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Kilalanin niyo na lang po ako sa pangalang Ninyo. Maselan po ang mga detalye na ibabahagi ko. Kaya sa mga mahihina ang sikmura ay hindi po ito para sa inyo. Nais ko lang pong ikwento ang buhay naming magkakapatid noon. Masaya kaming magkakasama ng mga utol ko dati. Kahit na maaga kaming nawalan ng mga magulang, nagawa pa rin naming mabuhay ng mapayapa. Kahit papaano, kinakaya naming makasalba sa bawat araw. Ang bahay lang ang tanging yaman na naiwan sa amin ng mga magulang namin. Sa 4 na sulok ng bahay na iyon, sinimulan namin ulit ang mga pangarap namin. Kapag napagtapos na ako sa pag-aaral, makakaalis na rin tayo sa bundok na ito. Lilipat tayo sa bayan kung saan maraming bahay at matataas na gusali. Masayang sabi ni Bonnie. Kuya Bari, sa aming 3, siya na lang ang nag-aaral. Nagparaya kami ni Kuya Benji para lang makapag-aral siya. Alam kasi namin na pangarap niyang makapagtapos. Ganoon kasimple at kasaya ang mga buhay namin. Punong-puno kami ng mga pag-asa. Hindi namin iniinda ang mga problema. Isang gabi, lumabas ako ng bahay. Pinuntahan ko ang kasintahan ko na malapit lang din naman sa amin. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Marga. Palihim lang kaming nakikita ni Marga. Ayaw na ayaw kasi ng mga magulang niya sa akin. Sa puno ng bayabas na nasa gilid ng ilog ang tagpuan naming dalawa. Malapad ang ngiti ko nang makita ko na siya. Nagkayakap kami. Araw-araw naman kaming nakikita pero lagi kaming sabik na sabik sa isa't isa. Tumambay kami sa ilog. Nagkikwentuhan lang kami nang biglang may maramdaman kaming kakaiba. Parang may mga nagtatakbuhan sa paligid. Dinig na dinig ko iyon dahil sa mga tuyong dahon. Natigil ang paglalambingan namin. Gusto nang umalis sana ni Marga pero parang may nagsasabi sa akin na manatili pa doon. Sinabihan ko na lamang siya na wag aalis sa kinatatayuan niya. Dahan-dahan akong naglakad. Nilagpasan ko ang mga halaman. Pagsilip ko sa kabilang ilog, wala naman akong nakikitang kahina-hinala. Nakahinga ako ng malalim. Binalikan ko na si Marga noon na noong mga sandaling iyon ay parang hindi man lang siya natatakot. Alam mo ba yung tungkol sa mga haka-hakang may namataan daw na aswang dito sa baryo natin? Tanong ko sa kanya. Ha? Aswang? Kailan? Noong nakaraang buwan. Sabi-sabi may nakita raw yung mga tricycle driver na aswang . Parang tik-tik daw yun . Lalaki. Hindi na nagsalita pa si Marga noong mga sandaling iyon. Pinilik na lang niya ako na umalis na sa lugar na iyon. Dakong 12:00 na ng gabi nang maghiwalay kami ng landas. Kumakaway-kaway pa nga ako habang pinagmamasdan siyang papalayo. Mag-isa na lang akong naglalakad sa kalye. Walang ilaw sa daan pero dahil sa sinag ng buwan, nakikita ko pa naman ang dinadaanan ko. Nawala ang ngiti ko nang maramdaman ko na parang may nakasunod sa akin. May naririnig akong mga halaman na gumagalaw. Lumingon ako kaagad. May nakita akong lalaking nakatayo sa gilid ng puno ng saging.
Kinabahan ako kung kaya't dali-dali akong naglakad. Lumuwag lang ang paghinga ko nang makauwi na ako sa bahay. Napapailing na lamang ako. Ilang araw ang lumipas. Hindi na kami gaanong nakikita ni Marga. Nakikita ko naman siya sa kanila pero hindi siya nalabas ng bahay. "Oh, kamusta na pala kayo ni Marga?" Tanong sa akin ni Kuya Benji habang nagkukusot ako ng labahan. Mapait ang ngiting ipinakita ko sa kanya. "Ayun ba, yun na nga 4 na araw na kaming hindi nag-uusap. Hindi ko nga alam kung anong problema Baka siguro nalaman na nung magulang niya. O siguro may nasabi akong hindi niya nagustuhan nung huli naming pagkikita." Tinapik ako ni Kuya Benji sa balikat. Ay tol, hayaan mo na lang muna. Ganun talaga ang mga babae. Madalas hindi mo mababasa talaga ang takbo ng utak nila. O ito, pakilaban na lang muna. Gagamitin ko yan sa trabaho bukas. Inabot ni Kuya ang isang damit na puti at pantalon. Pagpasok niya ng bahay, napansin kong may mahahabang buhok ang damit at pantalon niya. Nagtaka naman ako kasi hindi naman siya long hair. Napangiti na lamang ako. Naisip ko na baka may tinatagpo na ring babae si Kuya Benji. Noong kinagabihan, lumabas ng bahay si Kuya Benji. Hindi niya sinabi kung saan ang punta niya. Naiwan kaming dalawa ni Bonnie sa bahay. Sobrang tahimik na ng paligid. Naisipan na lang namin na maglaro ng baraha. Sa kalagitnaan ng paglalaro namin, may narinig kaming kalabog sa likod ng bahay. Sinenyasan ko naman si Bonnie na tignan kung ano iyon. Agad naman siyang sumunod. Pagpunta niya doon, napatayo ako nang marinig kong sumigaw siya. Kuya, may nakita akong manananggal." Utal-utal na sabi ni Bonnie. Ano? Manananggal? Lakas loob akong pumunta sa sinabi ni Bonnie. Nakita ko na nakalipad na ang manananggal palayo. Nagtayuan agad ang mga balahibo ko. Hindi ko inakala na makakakita ako ng ganoon. Kahit na nasa malayo, hindi ko napigilan ang sarili kong hindi kilabutan. Noong mga oras na iyon ay natulala kami ni Bonnie. Noong medyo nahimasmasang kami, isinarado na lang namin lahat ng bintana. Dumating si Kuya Benji. Gusto sana naming ikwento sa kanya ang nangyari, pero mukhang hindi maganda ang timpla niya. Namumula ang mga mata niya at suka ng suka. Nang subukan ko siyang hawakan sa likuran, bigla na lang niya akong hinawi. Nagulat kami sa ikinikilos niya. Pinaalis niya kami. Sinigawan niya kami na pumasok na lang sa kwarto. Pagsapit ng kinabukasan, maaga akong nagising. Naalala ko si Kuya Benji. Pinuntahan ko naman siya sa kwarto niya para alamin kung ayos na ba siya. Kaso lang, nakita ko na naman siyang sumusuka sa hagdanan namin. Kulay berdeng tubig na malapot ang inilalabas ng bibig niya. Nag-alala naman ako sa kanya noon, pero nag-alangan akong lumapit. Nanlilisi kasi ang mga mata niya. Kuya, ano ba nangyayari sa'yo? May nakain ka bang masama? Tanong ko sa kanya. Dahan-dahan siyang nag-angat ng tingin sa akin. Unti-unti akong napaatras nang maramdaman kong may gagawin siyang hindi maganda. Bigla na lang niya akong nilundagan. Bumaon ang mga kuko niya sa balat ko. Parang gustong-gusto niya akong lapain ng buhay. Bonnie!
Dumating kaagad si Bonnie para tanggalin si Kuya Benji sa ibabaw ko. "Oh, ano nangyari kay Kuya?" tanong naman ni Bonnie. Hindi ko alam eh. Bigla na lang siya nagkaganyan." Sagot ko naman sa kanya. Nangisay-ngisay si Kuya Benji noong mga sandaling iyon, Kuya Bari. Dumadaing din siya ng sakit ng tiyan. At dahil pakiramdam ko delikado kami, kumuha ako ng lubid. Nagpatulong ako sa kapatid kong si Bonnie na itali si Kuya Benji sa haligi ng bahay namin. "Kuya, ano bang gagawin natin kay Kuya Benji?" "Kumalma ka lang, Bonnie. Maghahanap ako ng pwedeng tumingin sa kanya." "Ano nangyari dyan? Di kaya nabati siya ng engkanto?" Hindi nga natin masasabi. Kaya nga hahanap ako ng manggagamot o kahit na sinong makakatulong sa atin dito. Dito ka lang ha. Dito ka lang, bantayan mo siya. Huwag na huwag mong aalisin sa pagkaagapos ha. Kahit anong mangyari. Maliwanag ba?" Sabi ko sa kanya at tumango na lamang siya. Noong umaga ding iyon ay lumabas agad ako ng bahay. Naghanap agad ako ng manggagamot. Kailangan kasing magamot si Kuya Benji bago pa man malaman ng mga tao ang nangyari sa kanya. Sa oras kasi na malaman nila, magiging siya ang tampulan ng atensyon at baka makapanakit pa si Kuya. Bandang hapon na nang makatagpo ako ng albularyo. Itago na lang natin po siya sa pangalang Fidel. Noong malaman ni Fidel ang kwento ko, nagpresenta siya na puntahan daw naming agad ang aking kuya. Nang sa ganoon ay personal niya itong masuri. Mag-aalas 5 na nang makabalik ako ng bahay. Nakakabingi ang katahimikan sa bakuran namin. Pagpasok namin sa loob, nakita ko si Bonnie na nakaupo sa gilid ng lamesa. Pinagmamasdan niya lang ang panganay namin na noong pagkakataon na iyon ay abalang-abala sa pagkain ng hilaw na manok. "Bonnie, anong ginagawa mo?" tanong ko sa kanya. Kuya, ayaw niyang kumain ng niluto ko eh. Yan, sabi niya gusto daw niya hilaw. Kaya binigyan ko siya ng hilaw na manok. Yun, kinakain niya. Sabi ni Bonnie na nanginginig pa ang boses. Agad na lumapit si Fidel kay Kuya Benji. Pagkakita sa kanya ni Kuya, binitiwan niya ang kinakaing manok. Nagsimula siyang magwala. Para bang gusto niya lusubin ang kasama kong albularyo. "Iho, hindi maganda ang nangyayari sa kuya ninyo," sabi sa amin ni Fidel. Agad naman akong kinabahan. Tiningnan ko si Kuya. Ibang-iba na ang aura ng mukha niya. Sobrang layo na. Para na siyang mabangis na hayop. "Po, anong ibig niyo pong sabihin? Sabihin mo na kaagad." Tugon ko sa kanya. "Ang kuya ninyo ay nabiktima ng yanggaw. Isang pamamaraan ng mga aswang para gawing aswang din ang isang normal na tao." Sa sinabing iyon ni Fidel ay parang gumuho ang mundo namin ni Bonnie. Napaupo na lamang po ako sa sobrang panlulumo. Ano pong pwede nating gawin para maibalik siya sa dati?" tanong ni Bonnie. Umiling lang ang albularyo. "Ay, hindi ko alam. Wala akong kakayahan na maibalik sa dati ang isang taong nayanggaw na. Pasensya na kayo," sabi na lang ng albularyong si Fidel. Nakaramdam kami ng lungkot at kawalan ng pag-asa. Si Kuya na lang ang meron kami. Kaya hindi namin siya pwedeng pabayaan. Wala ring nagawa ang albularyo. Umalis na lamang siya. "Kuya, anong gagawin natin kay Kuya Benji? Kakayanin ba natin siyang ibalik sa dati?" tanong sa akin ni Bonnie. Tumayo ako sa kinauupuan ko. Pinipilit ko na lang na maging positibo. "Dito ka lang ulit ha. Aalis ako.
Maghahanap ulit ako ng iba pang albularyo. Eh, paano kung magwala ulit si kuya? Nag-aalalang tanong niya sa akin. Kapag nagwala siya, umalis ka agad ng bahay. Ipaalam mo sa mga kapitbahay kung ano ang nangyayari sa kanya. Humingi ka ng tulong. Saad ko naman sa kanya. Tumango na lang siya at tinapik ko naman siya sa balikat. Paglabas ko ng bahay, parang may kung anong bagay ang pumipigil sa akin. Pero iniisip ko na lamang na kailangan kong makahanap ng bagong albularyo. Kung saan-saan ako nakarating. Alanganing oras na pero nasa kalsada pa rin ako, Kuya Bari. Hinalughog ko na lahat ng alam kong lugar pero wala talaga akong nakitang iba pang albularyo. 10:00 na ng gabi, nawala na ako ng pag-asa. Mahirap man para sa akin pero nagdesisyon ako na umuwi na lamang ng bahay. Bandang 12:00 na nang makauwi ako sa amin. Tahimik ang paligid. Sa labas pa lang ng bahay namin ay nakaramdam na kaagad ako ng kaba. Hindi ko alam kung bakit kaya nagmadali akong pumasok sa loob. Bonnie? Nauutal kong sabi nang datnan ko siya na nakahandusay. Butas ang kanyang tiyan, duguan at wala ng buhay. Magkakahiwalay na ang mga parte ng katawan. Kinatay siya na parang baboy. Sa gilid, nakita ko si Kuya Benji. Kinakain niya ang mga lamang loob na tinanggal niya pa sa tiyan ni Bonnie. Nanginginig at nanlambot ang tuhod ko. Hindi ko malaman kung ano ang gagawin ko. Naiyak na lang ako at napasandal sa dingding. Si Kuya Benji naman, sarap na sarap sa kinakain niya. Maya-maya'y tumingin sa akin si Kuya Benji. Tumayo siya. Akmang lalapit siya sa akin nang sumigaw ako ng malakas. Tulong! Makalipas lang ang ilang segundo, may mga kapitbahay nang pumunta sa bahay namin. Nakita nila si Kuya Benji na hawak pa ang bituka ni Bonnie. Punyeta, isang aswang! Sigaw ng isang residente. Mabilis na tumalon si Kuya Benji sa bintana. Hindi na siya nagawang habulin dahil masyado siyang mabilis. Oh, kuya mo yun, di ba? Bakit naging aswang yun? Tanong ni Mang Nardo na dating kumpare ng tatay namin. Sabi ng albularyo, may mga aswang daw dito na nangyanggaw kay kuya. Nagkatinginan at bulong-bulungan ang mga tao. Naiwan akong mag-isa sa bahay. Pinagmamasdan ang hiwa-hiwalay na katawan ng kapatid kong si Bonnie. Sa mga sandaling iyon, sinusubukan ko ng tanggapin na iba na talaga ang aking Kuya Benji. Kaya matapos kong asikasuhin ang pagkamatay ni Bonnie, nakipagkaisa ako sa barangay para mahuli ang kuya ko. Pauwi na ako noon nang makasalubong ko si Marga. Hindi siya makatingin sa akin ng maayos. Para siyang naiilang. Marga, sandali! Inabot ko agad ang kamay niya. Marga, bakit ngayon ka lang nagpakita? Kailangan kita ngayon. Ako na lang ang mag-isa. Sabi ko sa kanya. Ha? Ano sinasabi mo? Tanong niya na sa ibang direksyon nakatingin. Marga, wala na si Bonnie. Kinatay siya ni Kuya Benji. Bigla kasing naging aswang si Kuya. May nangyanggaw sa kanya. Sige, uuwi na muna ako. Kailangan na ako sa bahay. Sandali lang. Bakit ba parang wala kang pakialam sa akin? Hindi ka ba naaawa sa akin?
Kailangan ko ng makakausap. Tiningnan ko siya. Pakiramdam ko ay may nagbago sa kanya noon. Hindi na siya nagsalita at naglakad na rin siya ng mabilis papalayo. Wala na akong nagawa kung hindi ang bumuntong hininga na lamang. Lumipas pa ang maraming araw. Hindi ko na talaga nakita pa ang kuya ko. Buong akala ko ay tuluyan ng umalis ng baryo namin si kuya. Pero nang sumapit ang gabi, isang balita na naman ang bumulabog sa mga residente. Habang nakatulala ako sa tapat ng bahay namin, nakita ko ang mga taong nagtatakbuhan. Naintriga ako kung kaya't sinundan ko kung saan sila papunta. Kinilabutan ako nang masilip ko na ang pinagkakaguluhan nila. Isa na naman kasing bangkay ang natagpuan sa isang kalye ng baryo namin. Pang-apat na iyon sa buwan na iyon. Duguan ang bangkay. Tulad ni Bonnie, winakwak din ang kanyang tiyan. Lahat ng residente ay si Kuya Benji ang iniisip na gumawa nun. Yang kuya nito ang pumatay dyan. Dapat patayin na natin yung aswang na yun eh. Nang sa ganoon wala nang salot. Sabi sa akin ng isang lalaking galit na galit. Sinang-ayunan naman siya ng iba pang mga tao. Narindi ako kaya bumalik na lang ako sa amin. Noong mga sandaling iyon, Kuya Bari, ay maghapon lang akong nagmukmuk. Naisipan ko na ngang ibitin ang sarili ko dahil sa tindi ng lungkot ko. Pakiramdam ko wala nang saysay ang buhay dahil lahat ay nawala na sa akin. Naghahanap na ako ng lubid noong mga sandaling iyon nang may marinig akong yabag ng paa sa labas. Pakiramdam ko si kuya na iyon. Hindi na ako natatakot noon. Parang gusto ko na lang din patayin ako ng sarili kong kuya. Dahan-dahan akong sumilip doon. Nanlaki ang mga mata ko nang makita ko si Kuya Benji. Ngunit sa pagkakataong iyon ay nasa katinuan na siya. Nakilala na niya ako. Agad siyang lumapit sa akin. Pero dumistansya naman ako sa kanya ng bahagya dahil sa pangambang bigla niya akong sakmalin. Makinig ka sa akin. Hindi akong pumapatay sa mga bangkay na natatagpuan sa baryo natin. Pero kuya, pinatay mo si Bonnie. Pinatay mo siya. Oo, tama ka ninyo. Oo, inaamin ko. Pero masakit para sa akin yun. Pero wala na akong nagawa noon dahil hindi ako iyon. Ang iniisip ko na lang ngayon ay ikaw. Ang kaligtasan mo ninyo. Ikaw na ang isusunod nila. Gagawin ka rin nilang katulad ko. Saad ni Kuya Benji. Anong pinagsasabi mo, kuya? Nagtataka ko namang tanong. Lumingon-lingon muna si kuya sa paligid. Ninyo, makinig kang mabuti ha. Aswang si Marga. Pabulong niyang sabi sa akin. Ano? Nasisiraan ka ba ng ulo, kuya? Paano magiging aswang si Marga? Hindi ko na naituloy ang sasabihin ko nang may naramdaman na kaming tao sa labas. Nagkakatinginan kami ni Kuya Benji. Sumilip ako sa bintana upang alamin kung sino ang mga nando doon. Hindi pwede. Pabulong kong sabi nang makita ko sila Marga at ang pamilya niya. Masama ang tingin sa bahay. Base sa tindig nila, halatang halata na may gagawin silang masama. Tumakas ka na ninyo. Ako na ang bahala sa kanila. Huwag kang mag-alala. Nag-iwan ako ng sulat sa barangay at sinabi ko na bukod sa akin, aswang din sila Marga.
Pero kuya, bakit kanila ginawang aswang? Ano bang kasalanan natin sa kanila? Tanong ko sa kanya. Napayuko na lamang si kuya at parang naiilang na tumingin sa akin. Ninyo, malaki ang kasalanan ko. Pinagsamantalahan ko si Marga, ang nobya mo. Gumaganti sila sa atin. Sagot niya sa akin. Nawindang ako sa natuklasan ko, Kuya Bari. Hindi talaga ako makapaniwala. Nakaramdam ako bigla ng galit noong mga sandaling iyon. Gusto ko na sanang suntukin si kuya, kaso may biglang kumatok sa pintuan namin. Ninyo, tumakas ka na, pakiusap. Hinarangan ni kuya ang pintuan. Nataranta na ako noon, lalo na nang tinutulak na nila Marga ang pintuan para mabuksan. Nakita ko si kuya na nagbabago na ng kanyang anyo. Tumalon ako palabas ng bintana. Bago pa ako umalis, nakita ko pa kung papaano pagtulungan nila si kuya. Pero wala na akong nagawa pa kung hindi ang umalis na lamang. Noong gabing iyon ay nagkagulo sa baryo namin. Inabutan ng mga tao ang pamilya nila Marga sa bahay namin. Nagkaroon ng matinding engkwentro. Maraming nasugatan sa hanay ng mga tao, samantalang kakaunti lang sa mga aswang. Umatras ang mga aswang kalaunan dahil parami ng parami ang mga residente. Kanya-kanya silang takbo papuntang gubat. Ang bukod tanging nahuli lang nila ay si kuya. Si Kuya Benji na noong mga oras na iyon ay wala ng buhay. Parang baboy ang ginawa nila kay kuya. Kinaladkad nila at sinunog ang katawan. Hindi ko na nagawang umalma dahil kahit saang anggulo tingnan, kahit na biktima lang siya, si kuya ay isa pa ring aswang. Nakatakas ako sa panganib na dala ng mga aswang, pero hindi ako nakatakas sa kalungkutan at panghihinayang. Hanggang sa mga puntong iyon, hindi pa rin ako talaga makapaniwala na ang babaeng minahal ko ay isa palang aswang. Gustuhin ko mang magalit kay kuya, pero hindi ko alam kung dapat pa ba. Wala na siya. Sa huling sandali ng buhay niya, bumawi siya sa akin. Sa kabilang banda, malaki rin ang naitulong ni Kuya Benji para malaman kung sino ang mga aswang sa baryo namin. Sa ngayon, Kuya Bari, namumuhay na ako ng mag-isa na malayo na sa dati naming baryo. Dito ko na sinimulan ang panibago kong buhay. Wala na akong balita tungkol kila Marga. Hindi ko na alam kung saan sila nagpunta. Basta ang mahalaga na lang sa akin, hindi nila alam kung nasaan ako ngayon. Magpahanggang ngayon, Kuya Bari, hindi pa rin ako makarecover. Hindi ko alam kung paano nangyari ang pangyayanggaw. Ang bilis talaga ng pangyayari. Biglang nawala sa akin ang aking mga mahal sa buhay. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang aking malagim na kwento. Sana po ay mapiling nyo ring basahin ito sa mga susunod na araw. God bless po sa lahat ng kasundong nakikinig ngayon, lalong-lalo na ang mga OFW na walang sawang nagtatrabaho sa ibang bansa para sa kanilang pamilya. More power po sa Ang Sundo Horror Stories and salamat po muli. Lubos na gumagalang, Ninyo. Lakad-takbo ang ginawa ko.
Hingal na hingal at halos madapa na ako sa sobrang pagod. Ngunit hindi naman ako maaaring huminto sa takot na mahuli ako ng mga taong humahabol sa akin. Sa totoo lang, hindi ko na alam kung saan pa ba ako pupunta. Wala na akong mapagtanungan. Sawang-sawa na ako sa paghingi ng tulong sa mga taong kalaunan ay ipagkakatiwala din naman ako sa mga taong hayok sa laman at gustong sirain ang aking pagkababae. Kuya Bari, ako nga po pala si Lisa at nais kong ibahagi po sa inyo ang aking naging karanasan noong ako ay dalagita pa lamang. Tagaktak na ang mga pawis ko ng mga panahong iyon. Maging ang aking buong katawan ay nanginginig sa sobrang takot. Gusto kong bumunghalit ng iyak. Ngunit alam ko namang oras na gawin ko iyon ay tiyak na ang kapahamakan ko. Aaminin ko, isa akong babaeng mababa ang lipad. Hinahabol ng mga taong halang ang kaluluwa, utusan ng mga sindikato at mga taong walang ibang magawa sa buhay kung hindi ang abusuhin ang kanilang kapwa. Hindi na ako makakaalis pa sa kinasasadlakan kong ito. Lalo na't wala na akong ibang mapupuntahan dahil wala na akong pamilya. Wala na akong kaanak. Mangyak-yak na naghanap ako ng lugar sa pagtataguan hanggang sa makarating ako sa isang masukal na kagubatan. Hindi ko alam kung ano ang mayroon sa lugar na iyon pero kailangan kong makipagsapalaran. Pigil ang hininga ko habang tila tuko na nakakapit sa isang madahong sanga ng puno. Kampante akong hindi makikita roon nang humahabol sa akin, kaya tahimik akong naghintay hanggang sa makarinig ako ng mga kaluskos. Akala ko ay kung ano na. Mabuti na lang hindi tao ang pinagmumula ng ingay na iyon kung hindi mula sa mga panggabing hayop na nagsisimula ng gumising sa kailaliman ng gabi. Halos mabingi ako dahil sa sobrang lakas ng tambol ng aking dibdib. Puno ng tensyon ang paligid, kagaya ng nararamdaman kong takot para sa sarili. Matinding pagpipigil ang ginawa ko upang huwag makalikha ng ingay nang mapatapat sa kinaroroonan ko ang isang kahindik-hindik na postura ng taong humahabol sa akin. Nasa 5 sila at alam kong ako ang hinahanap. Kung bakit kasi ba ako nakipagsundo sa kanila? Di sana'y malaya ako ngayon at walang kinatatakutan. Pinaglandas ko ang aking tingin sa isa sa mga kalalakihan. Sila ang mga utusan ng amo kong sindikato na walang ibang ginawa kung hindi ang pumatay ng tao, tadtadin ng karne at isilid sa lata na parang kagaya ng mga ibinebenta sa tindahan. Nakalulungkot lang isipin na ako ang tagahila ng mga taong balak biktimahin niya. Kaya naman, nang magpunta ako sa kanilang bodega nang walang daladala, ako naman ang pinangarap nilang patayin para maisilid lamang sa isang lata. Umangal ako. Hindi pwede ang gusto nila. Ayaw ko pang mamatay at hindi pa ako pwedeng magpakamatay. Kahit wala na akong kaanak, ay gusto kong makita ang kagandahan ng mundo. Yung walang malulupit at walang masasama. Malayo sa kapahamakan. Muli kong pinagmasdan ang katawan ng isa sa mga kalalakihan. Iyong nagsisilbing magkakatay nila. Hindi ko maiwasang matakot nang masulyapan ang malaki at mabalahibong katawan nito. May nakasukbit na mga bala sa balikat at may nakataling mabigat na kadena sa liig nito. May hawak itong palakol na halos kinakalawang na sa kalumaan. Pumikit ako ng mariin upang wag silang mapansin, ngunit ganoon na lang ang panghihilakbot ko
nang may mapansing hinihingal na nilalang sa gilid ko. Damang-dama ko pa ang mainit nitong hininga na dumadapo sa aking tenga. Nanigas ang buo kong katawan dahil sa labis na pangingilabot. Tila ako'y papanawa ng ulirat habang nagdedesisyon kung lilingon ba ako o wag na lang. Ngunit mas nanaig ang una kong desisyon, kaya naman dahan-dahan akong lumingon. Todo ingat na wag akong mapansin ng mga tao sa baba. Ngunit ganun na lang ang panghihilakbot ko nang ang mismong humahabol sa akin ang nasa tabi ko na. Papaano siya nakaakyat sa aking kinaroroonan? Walang babalang tumalon ako sa aking inakyatang sanga at kumaripas ng takbo. Nanginginig ang mga kalamnan na pinapakiramdaman ko ang paligid. Lakad lang ako ng lakad kahit alam kong madilim dahil gabi na. Sa bagay, mas mabuti na ito kaysa sa halos mapugto ang aking hininga dahil sa katatakbo. Hindi ko na kasi nararamdaman ang presensya ng mga humahabol sa akin, kaya malamang nailigaw ko na sila. Pilit kong inaaninag ang daan na aking tinatahak. Umaasa akong may mga mabubuti pang tao sa paligid kung saan pwede ako humingi ng tulong. Kalaunan, nakarating ako sa pusod ng kagubatan. Kahit gabi na ay maliwanag pa din sa bahaging iyon. Nasisinagan kasi ito ng maliwanag na buwan. Sinigurado kong wala ng ibang tao sa lugar na iyon nang mapagpasyan kong magpahinga na at tahimik na tumawag sa Panginoon para umusal ng munting pasasalamat dahil nakaligtas akong pansamantala sa mga taong may masamang binabalak sa akin. Hindi ko na alam kung gaano katagal akong nakaupo sa batuhan para magpahinga. Bigla kasi akong dinalaw ng matinding antok, dala ng pagod na hindi ko matanggihan. Nang muli akong dumilat, madilim pa din, ngunit alam kong hindi na ako nag-iisa. May nararamdaman akong presensya na nagmumula sa isang estranghero. Bumalik ako ng bangon at sinubukang tignan kung sino nga ba ito. Napakunot na lamang ako habang pinagmamasdan siya na seryosong naglalakad papunta sa isang madilim na bahagi ng kagubatan. Pumasok siya doon at nagtagal, kaya bigla akong nakaramdam ng pagkainip. Naisipan kong silipin siya habang nakatago. Kinilabutan ako ng husto sa naabutan kong tagpo. Abala ang babaeng ito sa pagpapahid ng langis sa kanyang buong katawan. Hindi ko maintindihan kung bakit gayon na lang ang tindi ng aking kilabot. Nakita ko kasi kung papaano humaba ang dila niya at dinidilaan niya ang kanyang mga sugat na kagaya ng sa aso. Nasaksihan ko kung papaano parang mismong naging pambura ang kanyang dila na tinatanggal ang lahat ng sugat sa kanyang balat. Niwala siyang itinira maski isa dahil ang sugat at ang mga kalmot din sa kanyang likuran ay nagawang maglaho. Hindi ko naman alam na sugatan pala siya at saka lumabas ng madilim na sulok nang parang walang anumang nangyari sa kanya. Nagkagulatan kami nang salubungin ko siya pagkalabas niya. Sa mababang tinig ay tinanong niya ako kung ano raw ang kailangan ko at kung bakit ako naroroon. Lumuhod naman ako sa estrangherang babae at nagmakaawa. Sinabi ko sa kanya na hinahabol ako ng mga armadong lalaki at gusto nila akong patayin. Lumuhod ako sa labis niyang pagkabigla, kaya naman sinabi ko sa kanya
Kung pwede ba akong sumama na lang sa kanya dahil wala na din naman akong uuwian at ayaw ko namang bumalik sa aking pinanggalingan. Hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon ko. Iiyak ba o matutuwa nang sabihin niyang pwede akong sumama sa kanya basta daw walang sisihan. Hindi na ako nagdalawang isip pa. Basta na lang ako sumama sa kanya kahit hindi ko pa alam kung ano ba ang mayroon sa kanya at nagtungo sa bahay nila. Nagpakilala sa akin ang babae bilang si Ara. Maganda si Ara at maputi. Malamyos ang boses at masyadong misteryosa. Gayunpaman, masaya ako dahil hinayaan niya akong manatili sa kanyang tahanan. Nagsilbi akong katulong sa kanyang bahay kahit hindi naman talaga niya ako inuobliga sa pagtatrabaho. Anya, ang kiningkong sa akin ang kanyang bahay at huwag aalis nang hindi niya nalalaman. Magkasama kami sa umaga samantalang umaalis naman siya sa gabi. Kung saan siya nagtutungo, siya lang ang nakakaalam. Basta pagsapit ng umaga, may daladala na siyang sangkaterbang karne na niluluto namin at matyagang pinakukuluan. Tila kami nagpipiyesa sa pagkain kahit dalawa lang kami. Nang sumapit ang umaga, napapagod siyang natulog na parabang hapong-hapo sa kanyang naging lakad kagabi. Nang sumapit muli ang dilim, muli siyang gumising. Sa pagkakataong iyon ay tinuruan niya ako ng mga pangunahing galaw kung papaano ipagtanggol ang aking sarili. Naging magaan ang pakiramdam ko kay Ara. Naging mas malapit kami hanggang naisip ko na para siyang sarili kong kapatid. Lahat-lahat ng aking nakaraan ay alam na niya. Ang takot at ang mga pangarap ay sinabi ko rin sa kanya. Minahal ko si Ara ng higit pa sa sarili kong dugo. Sa tuwing mag-uusap kami, hindi ko mapigilang mamangha sa sinabi niyang naging interesante sa kanya ang hitsura ng buwan sa gabi. Nakakaakit raw at nakahihipnotismo. Tila tinatawag siya at binibinyagan. Natuwa ako kagaya niya dahil gustong-gusto ko din ang tumitig sa buwan. Bata pa lang po ako ay gustong-gusto ko nang tumingala sa langit. Natutuwa ako sa nakikislapang mga bituin na tila mga alitap-tap kung magbigay liwanag sa aking mga mata. Hindi ko lang lubos na maintindihan na noong mga panahong iyon ay iba na pala ang ibig niyang sabihin. Napansin ko na lamang ang pag-iba ng kanyang mga kilos nang siya ay magpaalam sa akin na normal lang daw sa kanya ang umalis at humalo sa kadiliman. Madalas siyang lumabas ng bahay sa gabi at umuubing masaya sa madaling araw. Ilang beses na niyang ginawa iyon at hindi ko mapigilang mag-alala. Baka kasi kung ano ang mangyari kay Ara kapag nagtagal siya sa labas. Baka saktan siya o pagkatuwaan ng mga tao at husgahan. Hindi siya nahiya nang sabihin niya sa aking isa siyang manananggal. Maraming beses na daw siyang nakapambiktima at nagagawa niyang pumatay ng tao nang walang awa. Napayuko ako at sinabi sa kanyang ako man ay isang kriminal. Isa akong taong kinasangkapan ng mga taong halang ang kaluluwa para makahatid ng biktima sa kanila. Ngumiti siya sa akin, sabay sabing wala daw akong dapat ipag-alala. Pareho lang daw kami at hindi niya ako dapat husgahan. Magkapatid na ang turingan namin sa isa't isa
at wala na akong iba pang hinahangad kung hindi ang tumanda kasama siya. Lahat ng paalala ko ay pinapakinggan ni Ara, ngunit nginitian niya lamang ako bilang ganti. Natatakot kasi ako na baka saktan siya ng mga tao oras na malaman nila ang katotohanan tungkol sa kanya. Itinakda ko na ang sarili bilang tagapagbantay niya, kahit hindi ko man magawang ipagtanggol pa ang aking sarili. Palagi akong pinagsasabihan ni Ara na huwag mag-alala. Hindi raw ako dapat mabahala sa kanya dahil kaya niya naman daw ang kanyang sarili. Sanay na siya na sumuong sa panganib. Kahit nagdadalawang isip ako sa kanyang sinabi, pinilit kong maniwala dahil alam kong hindi naman siya masamang uri ng aswang. Karamihan sa kanyang pinapatay ay ang mga taong walang ibang magawa sa buhay kung hindi ang maging pasakit sa kapwa-tao. Sa madaling salita, ang kanyang mga binibiktima ay ang mga taong abusado. Hinihimay daw niya ang mga lamang loob ng mga ito at nilalantakan ng sariwa. Sa paniniwalang kaya niyang mas maging malakas bilang aswang. Sa katunayan niyan, ipinakita niya sa akin ang kanyang hitsura habang nagbabago ng kanyang anyo. Ipinakita niya sa akin kung papaano niya ibigkas ang isang ritual na gawain daw talaga ng mga aswang kagaya niya. Habang nagsasalita, isinabay niya ang pagpapahid ng langis sa kanyang buong katawan na tila ba sinasadyang pakintabin ang kanyang malaporselanang balat. Maya-maya lang, nagulat ako. Ang kanyang mukha ay dahan-dahang nagbago at nakahihindik na. Tinubuan siya ng mahahabang pangil at kuko na animoy mga kutsilyong kayang bumuta sa kanyang kalaban sakali mang may magtangkang umatake sa kanya. Ang kanyang mga braso ay kanyang iniangat sabay labas ng kung anong balahibo mula sa kanyang kilikili. Nagmistula itong pamaypay nang bumukadkad at tinakpan ang butas sa kanyang balikat sabay naging isang malaking pakpak. Akala ko tapos na ang pagpapakita niya sa kanyang tunay na katauhan, ngunit hindi pa pala. Narinig ko ang tila pagkapunit ng kanyang balat sa bewang hanggang sa dahan-dahan itong nahati at naging isang manananggal. Napaatras ako dahil sa labis na takot. Kay pupula ng kanyang mga mata habang nanlilisik akong pinagmamasdan. Bigla akong nagmakaawa sa kanya nang umangil siya sa akin. Akala ko ay hindi niya ako nakilala, ngunit nagulat ako nang sabihin niyang hindi niya ako nakakalimutan. Kahit nasa pagkakataong aswang siya, ay kaya daw niya akong kilalanin kagaya ng nakagawian namin, kaya wala daw akong dapat ipag-alala. Ibinalik niya ang anyo sa dati at madamdamin akong niyakap. Aniya, kahit kailan daw ay hindi niya ako sasaktan at nakahanda siyang ipagtanggol ako sa lahat ng taong gustong manakit sa akin. Nag-iyakan kaming dalawa at nagkasundo. Nangako kami na walang iwanan at kikilatisin muna ang bawat lalaking iibigin naming dalawa. Hindi naman daw namin maiiwasan na magkaroon ng mga minamahal at suportado namin ang isa't isa. Matapos ang puso sa puso naming usapang iyon, balik kami sa dating gawi. Siya sa pag-alis sa gabi, samantalang ako naman sa matyagang paghihintay sa kanyang pagdating. Subalit may mga panahong talagang hindi maiiwasang makaramdam ako ng pagkaburyong sa aking pag-iisa.
Minsan ay naisip kong sundan siya. Nasaksihan ko kung papaano siya umatake sa kanyang mga biktima. Una, pinatay niya ang matandang lalaking kilala niya. Sunod ay dinali naman niya ang alagang baboy nito. Nakita ko siyang kumakain ng naghihingalong baboy. Tinatanggalan niya ng mga lamang loob at nilalantakan na tila ba isang napakasarap na putahe ang nakahain sa kanya. Ang lalaking may-ari naman ng baboy ay halos katayin na niya at tanggalan ng mahalagang lamang loob sa kasarap na nilantakan. Binalian at tinanggalan ng dugo na animoy tubig kung kanyang sipsipin. Sindak na napatakip ako ng aking bibig upang mapigilan ang pagpapakawala ng isang matinis na sigaw. Ewan ko ba kung bakit biglang nanumbalik ang takot ko mula sa mga taong nananakot at humahabol sa akin. Nakikita ko ang mga taong ito sa kanyang paraan ng pagkatay at pagiging mabangis. Buong akala ko ay maingat na ako. Iyon nga lang, napansin ako ni Ara. Nabigla siya nang makita akong kanina pa siyang pinagmamasdan. Tila hindi niya inaasahang naroon ako at nasaksihan ang kanyang ginagawa. Ngunit sa halip na magalit, yuko ang ulong lumapit siya sa akin at magpapaliwanag raw siya sa kanyang ginawa. Wala naman akong makapanggalit sa aking puso. Sa halip ay naawa ako sa kanya. Alam ko kung gaano kahirap itago ang kanyang tunay na pagkatao. Walang salitang namutawi sa aking labi nang lapitan ko si Ara at mahigpit na niyakap. Sinabi ko sa kanya na wala akong karapatang panghimasukan ang kanyang personal na buhay. Sinabi niya sa akin na hindi naman daw niya kontrolado ang kanyang pagkatao. Nakakaamoy siya ng sariwang dugo at nalalaman niya kung saan ito banda. Kaya niyang hulaan ang mga taong may makapal na laman loob at nakakaramdam din siya ng takot. Kaya niyang gawin ang imposible at mga bagay na hindi inaasahan. Kapag ka nauuhaw siya o nagugutom, tanging kaya niyang gawin ang manghuli ng mga ligaw na hayop na papatig sa naghuhurimentado niyang katauhan. Ngunit kapag talagang gutom na gutom daw siya, hindi na niya mapigilan ang sarili na dumaluhong sa kalsada at tumangay ng tao. Pero maliban lang daw sa akin, hindi niya ako kayang saktan. Ngumiti lamang ako sa kanya, sabay sabing kahit ano pang gawin niyang pananakot sa akin ay hindi ako matatakot sa kanya. Wala akong pakialam kung anuman ang gawin niya sa buhay. Mahal ko siya at siya na lang ang kayamanang mayroon ako sa aking buong buhay. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, isang plano ang nabuo sa aking isipan. Isang gabi, hinintay kong makaalis si Ara saka inihanda ang aking sarili. Nagpunta ako sa madilim na kalsadang papunta sa bayan. Matagal na akong hindi napapagawi doon kaya alam kong hindi na ako kilala ng mga tao. Naupo ako sa isang malaking putol na kahoy at matyagang naghintay. Batid kong may daraan pa kaya sinadya kong mag-abang habang hinahasa ang aking dalang palakul. Ilang saglit lang, may namataan akong lalaking tila nagmamay-ari na ng kalsada. Mukhang lasing na lasing ito at hindi na makapaglakad ng maayos. Tinitigan ko ang nasabing lalaki at nakita ng malinaw ang kanyang mga mata. Natatandaan ko, siya ang isa sa mga lalaking humabol sa akin noong gabing tumatakas ako sa kanila.
Gaano na nga ba katagal? Mukhang taon na ang nakalipas mula nang tumakas ako sa kamay ng hayop ng mga lalaking iyon. Kinutya nila ako at pinangalanan akong masamang babae. Wala akong nagawa noon kung hindi ang lihim na lang na umiyak dahil sa tindi ng sama ng loob. Pero ngayon, hindi naman siguro masama kung gumanti ako, hindi ba? Hindi naman siguro masamang sila naman ang bigyan ko ng sindak dahil sa kanilang ginagawa noon. Noong mapatapat ang lalaki sa aking kinaruruunan, ay walang awa kong tinagpas ang kanyang liig gamit ang palakol, dahilan para sumirit ng malakas ang kanyang sariwang dugo. Ni hindi ko na siya binigyan pa ng pagkakataong makapagsalita at mabilis na hinampas ng paulit-ulit hanggang sa magkadurog-durog ang kanyang buong kalamnan. Kagaya ng ginawa nila sa kanilang mga biktima noon. Walang takot kong itinapat ang aking muka sa kanyang mala-fountain na dugo at dinilaan pa ang mga iyon. Hindi na ako makukonsensya. Sila lang din naman ang dahilan kung bakit ako nagkakaganito. Iniuwi ko ang bangkay at hinila papunta sa bahay. Madaling araw na ng mga oras na iyon at namataan ko si Ara na kagagaling lang din sa bahay. Sasabihin niya sanang wala siyang nakuha dahil ako man ay natuto ng kumain ng mga pagkaing nakahiligan niya. Ngunit nagulat nang makita kung ano ang aking daladala, saka namimilog ang mga mata na ako ay kanyang sinalubong. Sinabi ko sa kanya na pwede naming pagsaluhan ang bangkay para wag siyang mailang sa akin. Labis ang tuwa niya at kaagad na hinila ang pinatay ko sa loob ng bahay at doon kinatay ang aming pagkain. Sa halip na matakot at mandiri, nakaramdam ako ng kasiyahan at katiwasayan habang kinakain namin ni Ara ang pinakauna kong pinaghirapang patayin na biktima. Sarap na sarap niyang hinugot ang mga lamang loob ng lalaking dati ay tinatakot lang ako at nilantakan. Mula sa atay, puso at bituka ay wala siyang pinalagpas. Maging ang mga baga ng lalaki ay kanyang sinipsip hanggang sa wala na itong natirang katas. Ganon din ang ginawa ko. Kinain ko ang ilan sa mga parte ng lalaking biktima at napagtantong masarap naman pala ito. Mas masarap pa sa karning baboy na nakapagbubuo ng aking mundo. Alam kong isang krimen ang aking ginawa. Isang karumal-dumal na krimen. Pero hindi ko man lang ito pinagsisihan. Alam kong kaya kong tiisin ang lahat para lang sa ikasasaya ng aming loob. Sabi pa nga ni Ara, hating laman na daw kami magmula ngayon. Ituturing na niya akong karuktong ng kanyang bituka. Masaya kaming nagngitian habang nagsusubuan. Kahit tigmak na sa dugo ang aming mga muka, ay pareho kaming walang pakialam. Ewan ko ba, hindi ako nakakaramdam ng konsensya. Ang naiisip ko lang ay ang ikasasaya ni Ara. Nais ko siyang maging masaya kahit pamulat kami sa katotohanang siya ay hindi isang normal na tao. At ako man ay normal lang, ngunit gusto nang yakapin ang pagkaaswang sakali mang wala na talaga akong mapupuntahan kung hindi ang maging isang nakahihindik na nilalang. Nang sumunod na gabi, umalis ulit ako. Sa kabilang bayan ako dumayo para mag-abang ng panibagong biktima para maging pangkonsumo namin sa susunod na mga araw. Nag-alala ako dahil medyo kinakabahan ako ng mga sandaling iyon.
unang pagkakataong nakaramdam ako ng takot kahit nasanay na akong kumatay ng tao. Ewan ko ba, mas nabalisa ako sa pag-alala kung bakit pakiwari ko ay may mangyayaring masama ngayong gabi. Madaling araw na nang makauwi ako at naabutan ang nanghihinang si Ara sa labas ng aming tahanan. Labis-labis ang aking takot nang makitang sugatan siya. Nakipagsagupaan daw si Ara sa kanyang bibiktimahin. Malalim ang natamo niyang sugat sa balikat. Halos mangalahati ang kanyang braso dahil sa talim ng sugat na kanyang natamo. Sindak na hindi ko malaman kung ano ang aking gagawin. Si Ara na lang ang natitira sa akin. Siya ang kalahating bituka ko. Bago ko pa man siya gamutin, ay pumalaho muna ako ng iyak. Inilabas ko muna ang aking nararamdaman hanggang sa magawa ko ng ikalma ang aking sarili. Ngunit nakakalungkot mang isipin, hindi ko na siya naagapan pa. Tuluyan siyang nanghina dahil sa malaking bahagi ng kanyang braso ang napuruhan. Mangiyak-ngiyak na kinausap ko siya at tinanong kung ano ba ang dapat kong igamot sa kanya. Kaso lang, umiling si Ara at sinabing hindi na daw niya kaya. Anya, hindi daw siya mawawala sa aking pagkatao. Nagpapasalamat siya sa lahat ng aming naging pinagsamahan. Mahal na mahal daw niya ako at nakahanda siyang ialay ang kanyang buhay para sa akin. Ngunit umiling ako nang hawakan niya ang aking kamay. Anya, may ibibigay siya sa akin na isang mahalagang bagay. Umiling ako sabay sabi sa kanya na hindi ko kailangan ang mahalagang bagay na ibibigay niya. Mas mahalaga sa akin ang kanyang buhay, kaya sana lang huwag na siyang mag-iisip ng ibang bagay na alam kong ikawawasak naming dalawa. Anya, huwag daw akong malungkot at hindi naman daw siya maglalaho. Sana daw maintindihan ko na ang lahat ng bagay na nasa aming buhay ngayon ay lilipas lang at talagang maglalaho din. Nakakaintinding tumango ako at sinabing nakahanda na ako sa kanyang paglisan. Ngumanga siya at inilabas niya ang isang itim na bertud, saka iniabot ito sa akin. Nang tanggapin ko ang bagay na iyon, basta na lang bumagsak ang kanyang kamay. Tanda na wala na siyang buhay. Masakit man, tinanggap ko ang kanyang ibinigay. Alam kong balang araw, kung mabibigyan man ako ng pagkakataong mabuhay muli, nanaisin ko siya ang magiging kapatid ko at kalahating laman na hindi ko kailanman pakakawalan. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.